Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kitumbuk siya mang sate ang basilan sulu tawi-tawi positif sa COVID-19. Mayroon kasi si Cagayan de Oro, bakas tabalita te dehelo ko ito isa si Sultan Kudarat Maguindanao ta quarantine. Ampat hatos duk sampuk ampat ekare malaile. 200 pedo kemempuk siyam bakas ta swab testin, 70 siyam positive. Pas po initially meron pong lumabas na 259 results. So that's 259 po. So of this 79 po ang nag-positive dito sa mga LSIs. 180 ang negative. So yung probinsya na pinanggalingan po nila yung mga positive, 33 are from Sulu, 43 from Basilan, 3 from Tawi-Tawi. The negatives are 21 in Sulu, 142 yung sa Basilan, and 17 po sa Tawi-Tawi. So yung total po na lumabas po na results, 259. We are still awaiting for the 146 number na hindi pa po lumalabas or pending pa po yung mga results ng kanilang samples. Talumpuk-telu positif ang Sulu, 40 positif ang Basilan, 3 positif ang Tawi-Tawi. Ekahan na positif malay si Sultan Kudarat Maguindanawin, si Dialeman sa Tubang Samoro Region. 70 siyam ekaren. Dalam patatus duk 44 ko ito dalam facility si Sultan Kudarat Maguindanao. Dahatus pe duk 44 ne mga mapugwa resulting. Negatif ang Bangsate, ang Basilan, Sulu, Tawi-Tawi. Dembuk ng buwa, negatif ang Sulu. Basilan, dahatus, duk 42 negatifin. Ang Tawi-Tawi, 74. Tedo ito information inin ang Bangsamoro government si waktu conference nila si Cotabato. Ito agad terahu resort aman dahatus duk 46 mga pe pagwa resort nen Bangsate amban Basilan Sulu Tawi-Tawi. Niya resort tatabangan amban Bangsamoro government takita tu si video inin. Luk kasabot do sabor Bangsamoro government niyan. Magurong siya tatabangan si me ta quarantine malay Sultan Kudarat Maguindanawi si pamilyare to si lahat ay makasi-asein. Duk tatawangan duisa ang Bangsamoro government inurungan nuere me ta quarantine malailay ini Bangsate ang Sulu Basilan Tawi-Tawihin. Anlitex kaba elew supaya na pangontak de pamilyare mal mag-report we gaaniya pangontak de pamilyaren susene manamal matu sila hatin. Duk sa di pa mani elew kalagihan de ang kinakan si ina-ina na kalagihan de lai mas inihadya niya tatabangan ang Bangsamoro governmentin para sisi. Pati ko si Mabangsaku ang Basilan ang Tapansulu Tawi-Tawi da kita bi magpanik paggegegiroy pasagaran may Dr. Malailay may pasyenteren at kan Bangsakabi Malailay. Duk best bisop si information te doten ga arisab niya pe inainere Malailay asa positive ni hadja atau kan infected ni hadja sumagwanen lugar arisab pente niya inainere pe ko itulay. Magsukol si magurong information pwede si kung adjama muslimin ang member amban anak mahirap si EMA magsukol si Kaam sa pangurong bu information si news yakan Basilan TV ini. Magsukol rin si Kaam si Pamayambi News Lewinin paseron biinin si Seddi supaya tahat iwere bang sa ingin ay kahalan dalem lahat Basilan duk ni amban Basilan. Niya bisa magtila ang sumian mole amban Sultan Kudarat Maguindanao lay. Gapa niya schedule pagkatya niya positive ang bansiye sandoy magpain ang may healthcare malaihin
Panguntul siya malaihin, kwe do siya positive kemon. Taman siya niraho balitate siya lawinin, masiro niya pasuno, pasalan ini, kahalan dalam lahat basilan si COVID-19 si tiap-tiap munisipal dalam lahat basilan. Pamahati ko si bangsa ko to dalam lahat basilan, dapat kita bitipu si sakinin, bisan nga niya mag-checkpoint, bisan nga niya magsigyaw, magmas, kita bi suwe mag-implement niyahin si ginhaw, barante bi, pag duminin asin, ruk sini matawain, barante bi mismo, bang pasagarante bi, barante bi. Bagi te palo sa malumata bi, except bi teed, mag-asa kita mas, duk, nguasa kita bi, bang kita bi te kay manimban, bang ini bakasantante bi si palenganan temiyaan. Dubang niya dapat mo kita bi alcohol, sige beset bi tangan te mirok alcohol pag ko niya bakas tantam na mi infected din ko kita bi kaligkayan. Niya magpain penne kemon inin amban Allah ben na lepi kemon inin amban Allah. Sumagwa na yan si kitahin maghali kita pag kami ulama atin wajib maghaliin. Mabalik ko niya salamin si Kam Kemon. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.